Hi guys! Welcome sa ating panibagong YouTube video. At ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-record ng screen. Paano i-record ang inyong phone screen. Sobrang napakadali lang guys. Gamit lang ng isang application na i-download sa Play Store. Gaano ba kahalaga ang pagre-record ng screen? Napakahalaga guys kasi lalo na sa mga vlogger na may gusto silang ipakita sa inyo, ituro, ganon. Maipapakita nila na maayos, malalaman nyo na maayos kasi makikita nyo mismo yung actual na gusto nilang ipakita gamit ang pagre-record nila ng screen. Guys, no, halimbawa na lamang sa Mobile Legends, meron kang game doon na nasa replay, pwede mo siyang i-record gamit lamang ang recording screen na yon para mai-upload mo siya sa Facebook or sa YouTube. Siyempre, unang-una kailangan natin ng Android phone. Pagkatapos nun, kailangan natin pumunta sa Play Store para i-download ang AC Screen Recorder. Madaming application guys, no? Madaming application na pwedeng gamitin na pag-record ng screen. Pero ito yung ginagamit kong application. Ang una nating gagawin ay pupunta tayo sa Play Store at ita-type natin yung AC Screen Recorder. At ito na nga guys, no, ito na yung gamit ko na pinagre-record ngayon, ang AC Screen Recorder. Usually guys, pagka na-type mo siya, lilitaw siya na install. Pero sa akin kasi na-download ko na siya, kaya update na lang ang nakasulat. Tapos kapag na-install na natin siya, i-click natin yung kanyang icon. Tapos pupunta tayo sa settings. Sa settings niya makikita natin mayroon siyang use magic button para ma-pause siya. Nasa taas siya, usually sa taas. Tapos yung pag-stop niya, yung settings niya, meron siyang mga menu, ayan. Yung sa akin kasi ginagamit ko yung stop screen off. Kapag linalak ko yung screen, kusa siyang magi-stop. Pero may mga pagpipilian pa dyan. Pwede siyang i-shake or kung anong gusto mo. Tapos sa resolution, yan, pwede kang mamili kung gaano kaganda yung gusto mong quality ng video. At makikita mo rin dyan yung frame rate, yung bitrate. At importante dyan yung kung anong gagamitin mo, kung sa orientation, kung portrait o kaya landscape. Sa akin kasi madalas kong ginagamit yung landscape sa Mobile Legends, pero dito portrait muna. Ayan, ayun pa yung mga menu niya. Pero yun lang yung pinaka-importante doon, yung kung portrait or landscape. At pwede mo rin on yung sounds niya. Sa akin kasi tinatanggal ko siya. Depende rin sa inyo kung anong gusto yung settings. At ayan na nga guys, no. Ito yung gamit ko na AC Screen Recorder. Ganyan lang siya kasimple guys. Napakadaling gamitin, napakadaling i-install. Ayan guys, ang pinaka-start button niya ay yung red na parang camera. Pag pinindot mo yon, automatic ay magi-start na siya. Ayan, yung pinaka-red na parang video icon. Tapos magi-start na siya agad. Maraming salamat po sa mga nanood at sana po ay may natutunan kayo kahit konti dito sa ating video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please click the subscribe button below at i-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko.